Yan mga kaparing Jason, mag-grab shoutout. Ang magandang tanghali. May terong eh. Ay, sorry! Aray, ang sakit. Bye-bye! Bye! Good morning. Ay, yung laruan mo! Yung laruan mo doon! Ah! Yan! Ano yan? Ang laruan mo! So, pinutos ko tan. Binayaan kayo, so pinutos ko. Ito na plastic. Pa! Two viewers na eh. Bye-bye! O, hanap naman! Eh, Yes! magkasal ka ba ko ulit? Ha? Ano? Hello, sa 5. Mga viewers, At dito lang tayo. kumusta ang lahat? Paus na ba ang lahat? Hindi tayo makakanta. Paus ako, paus. Hindi sa pagkanta. Paus sa ulo. Grabe yung ubo ko. Si kapatid ko, Kayla May. Ang magandang balita, nakapag-medical na yan. Kakapasok ka na trabaho. At may trabaho ka na, mababago na rin ang iyong buhay, araw-araw. Mabago na yung routine. Yung buhay mo. Yan na ang simula namin. Oo. Naman ng buhay. Pag nag-medical na, pasok na yan. At bawal na yung pagising-gising ng late. Hello, Atot. Ni. Bubok natin. Kaya perte ko pag birthday ni Hidit, sa dessert key manager. Eh, di ka nanood ng ano, ng live. Ay. Si Ami, ako pa ko fake. Ay, ako pa! Hindi pa nababawasan si Totles. Habo niling ipamigay. Perte ko karantahan to. Nagpapiano si manager. Salmon yung aking lulutuin. Napagtripan si Pacquiao. At dapat gusto ko pag salmon maraming kamatis. Marami yung kamatis na ilalagay ko. Yan, salmon. At may luya. Taba ng salmon, no? Ito siya. 5 viewers, hello. Kumusta yung medical mo? Walang tama? Ano yung referral? Referral yung medical kasi ako noon nung nag-apply ako trabaho, mga medical ko nung referral eh.
Discounted. Si girl tapang. Ay, nagsuka. Nagulat na lang daw sa result ng pa-medical niya. Ayos yan. Anong posisyon mo? Sana tot, yung nagsuka, pati si si Jan. Ano yung posisyon mo? Si RJ. Papainitin mo naman. Yung tubig pa. Si RJ, si Pacquiao. Ay, Diyos ko po. Tapos, ano yung alaga namin ng bulang sangkap, ibubukod. Bubukuran. Lagyan mo na lang ng kalamansi mo na. Ito naman si, Gusto mo, maasin mo kayo. magpapasok mo, ano kamatis. Ganda ng birthday ni baby. Naka-deployment ko na, ugma, pag natapos sa result. Ano posisyon? Ano posisyon mo? Daw sa 4. Ma! Ba't ka lagyan ng tubig? Akala ko ba lalagyan tubig? Sabi pa, Gigisahin init. mo pa to. Akala ko naman. Akala ko, lalagyan mo naman. Hindi. Diretso na, para wala nang oil. Oh, wala, pangit kapag ano. Pinakuluan mo. Malansa yan. Inspector na muna sa ngayon. Baka kayo. Ano to? QA. Quality Assurance. Ay, si Kuya Rene. Kumusta Kuya Rene? Kumusta ang buhay-buhay natin Kuya Rene? Yan, shout out Kuya Ren. At happy birthday kay Pula. Happy birthday kay Pula. Tunay na birthday niya. Oo. Sa birth certificate niya. Hindi. Hi Kuya. Marinig. Birthday ni Pula. Ngayon, hindi ko alam kung may handa. Hindi ako makapunta rin eh. Magano lang ata siya Hindi ko lang alam kung may handa si Pula. Shout out kay Pula. 6 viewers. Jan. Hello Jan. Kumusta Jan? For viewers, hello. Mega love shout out. Umpisa na tayo. Grabe yung paus ko ay. Paus. Hindi nga ako na paus ng ano. Ngayon lang, yung ubo kasi grabe yung ubo. Ito din yung gagamitin mo mga. Yan. Lagyan mo na sa baso ko. Itapon.
Kamusta na kamo kuya? Ito, okay naman dyan. Kahit paano. Ay, andun na si Bebe. Yung anak natin. Hindi ako nakakaluto. Mama, ayusin mo nga. Pupunta sana ako ngayon doon kila Tricia kasi magbabaka sakala ako kung may pasok. Kaso, May baso. may misa dito sa chapel. Tapos ano ko ng pamisa. Pamisa ako. Misa pa sa salamat. Nagsimba sila kami. Ako nagbantay sa tindahan. Kaya siguro bukas na lang kung mayroon. Kasi nag-aantay lang ako ng mga update nila. Update ng team kung mayroon. Kumusta ka? Kumusta ka? Aking mahal. Kala ko pakukuluan mo. Masaka na yun, ma. 5 viewers at sa anim na like. Like and share. Okay na to. Teka kanila. Ay ka sa kanila, oh. Hola. Hola. Salamat sa mga nanood sa upload ko ng birthday. Alam ko, mga susunod na ton, baka ayaw ganito sa ganong mga birthday kasi dalaga na. Baka mga susunod, baka gala na lang. Kaya ang kasi nagsisimula ng mahiyay. Ayaw nang ikinitis. Ayaw na. Isimula ng mahiya. Sinusulit ko lang yung mga taon, mga araw na ano. Kaya bawat birthday niya, ay talagang Doon na lang pa sa dagat mag-birthday ako Dagat na. kung 12 na. Oh. Asan na yung mga kutsara, ma? Wala. Ay, nature. Wala dito, ma. Dawa ka na dyan. Habang malayo pa yan. Kung Masarap ang abat mo. habang malayo pa yung mga birthday nila, pinaghahandaan ko. Ah, ba't iba ng bukit mo? Ubo nga. Bunga ni... Hindi ko Ano mga tayo kutsara? Ma, kailangan mo magawa. Ito yung kutsara. Ay, gabi. Ito po. Ano yan? Salmon. Hindi mo ito kung noon. Magkasama. Ay, mga natuin. Ay! Akala ko, ano? Grabe yung init dito. Lalo pag gabi. Mga parating nakasando. Kami, inuubo rin. Kaya nga sabi ko kay Ami. Ate Ami, sabi nila Hello, dyan. Jan. Jan. Nasa mo kay Ami. Ingala ko, try ko to. Try ko mag-ano. Mag-uka ko ng hulugan lang na aircon dyan sa kwarto. Kasi grabe, halos parang parehas lang sa kuryente, gasto sa kuryente. Yung gamit namin paggabi, electric pan, tatlo. Yung isa nakatutok sa akin, yung isa nakatutok sa kanila. Kaya magandang sa mga gamit ng, ha? Maglagay. Oh, di yan po, di yan. Bang munggo lang yan. Mga ginagagamit ng aircon, kaya yung yung maganda. Split type ba o yung window type. Sabi kasi mas raw yung hindi maganda raw yung window type kasi kumbaga sa maintenance, hindi raw ma-maintenance. Ay, bebe.
Kita mo na ba ang iyong forever? Ay, wala din. Ano, ma? Yan, igisa muna natin yung ating mga sangkap. Kasi lalagay ko na itong salmon. Dahan-dang hiyalay. Kanyang buhay sa iba. Rito sa sarap isa. Ito ng masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang. Yo! Gutom ka na? Kumain mo na ito, ma. Itong rice cooker. Ang gusto ko dito, yung durog na durog yung durog na durog. Tomatis. Maglagay tayo ng siling palaman. For viewers. Lagay na natin yung salmon. Initin ko. Yung ano, dapat kanina pa. Hello, support. Makasag ang support. Lapit mo dito. Sorry. Ay, si Kuya McCoy. Lapit mo dito. Thumbs up dan foundation. Gandang hello. Sabi ni Kuya McCoy. Kasi kamukha nila yung niluluto. Kita ba? Kasi namin ko. Thumbs up lang. Asin lang tapos dun sa alaga namin. Yan, maluduro. Yan yung salmon. Hello daw siya. Hello, hello daw siya. Shout out sa
Aliman Connolly, sa Kuya McCoy. Grabe yung panahon. Ang lakas ng hangin. Ang init dito sa atin. Buksan mo. Kaso pag binuksan kasi ang etong screen lang, how naman ang papasok. Baka nang libas. Libas. Hindi na yun ako. Tumulabot. Tapos bubukuran namin nung alaga namin ito. Bawal siya nito. Magmunggo na tayo bukas. May panlagay ako dito sa pero eh. Magmunggo bukas. Paborito ng bata. Gulatin mo sila magmunggo ka ng magpes. Ay, hindi naman sa ating uso yan. Yung munggong biyernes ah. Kuya Makoy, hello! Shoutout Kuya Makoy. Bigla. Sabaw pa lang, talaga. Pakita sa inyo. Sabaw pa lang. Oh. Sabaw pa lang. Ulam na. Huwag kang maglalagay ng patis ha. Kahit ano gagawin natin. Grabe sa lang patis. Oh. Hindi sa healthy ano. Kuya Born! Hi kuya, long time. Long time. Hello Kuya Born. Kumusta ang buhay-buhay kuya? Live muna Kuya Born, wala tayong upload. Kahapon, nagpahinga, puro kami tulog kahapon. Walang upload kasi puro ano, Tulog. puro kapaguran. Maaga naman nagising. Maaga lang din natulog. Maagang nagising kasi nag-ayos. Sinauli yung mga hiniram. Tapos Hugasing. mga hugasan, dito yung mga kapatid ko. Bro, hello. Pagkakain namin tanghalian, yun ah. Good evening Tulog. dyan sa inyo, sabi ni Kuya McCoy. Ay, nandito kalamansi. Ilang kalamansi? Salmo, no? Huwag yan. Bumili ka ako ng kalamansi kasi Hindi, dyan mo lang, oh. ang sarili. Lagay ko sa rice. Lagyan ko. Ito po. Ito mo na to. Para di bibili-bili pag kailangan ng kalamansi. Sa linggo, bibili nga ako ng kalamansi yung tanim mo. Kasi tanim natin sa gato. Yung wrapper pa din. Ano yun? Kuya GPC. Hi, Kuya GPC. Oh, salamat Kuya GPC. Pasensya na Kuya GPC, hindi kami nakakabisita sa live mo. Ngayong tapos na yung birthday at medyo okay na rin yung aking alaga, makakapagpuyat-puyat na tayo. Kahit pa Kasi paano. paus pa, magkakanta sana, paus. Ako na lang kakanta. Ubo. Ako na lang substitute. Umuubo ko. Sa init, pag mainit yung panahon, grabe yung ubo. Ano ako? Umuubo ko. Lalo sa amin. Eh, sa kaya bawal yung bawal siyang nag-ubo naman kasi kaya dapat nga nung inutrahan yan, inuubo ba? Exact, inuubo talaga yung buti nga inutrahan kasi baka sumabog pa rin. Yun nga, sabi ko kanina. Sabi, tagapawis. May exhaust naman dito maliit. Bro McCoy, sabi ni ka GPC. Bro, Mac, yung GPC. Sabi ni Kuya Bern. Salmon. Pang ano lang, pang second time ko palang kumain ng salmon. Salmon.
Pero gusto ko yan, manghang. Nung nakaraan ko lang yung natikman eh. Na pumunta tayo sa O-Save. Nakita ko lang. Bumili ako, yung kapatid ko yung nagluto. Masarap siya. Kaya nung pumunta kami ulit, bumili ulit ako. Saka, may ano pa dun, belly, salmon belly. Ano kaya maganda dun? Ganyan din? Sinabawan ba? Roma Koy sa Philippines. May siling green na, may siling pang red. Para masarap yung kain. Malay mo kayo dyan, no? Suka. Sir Bird, nag-right shout out sa GTC. Kakadali na lang ano eh. Hmm? Isda. Sinigang na isda. Tapos yung ano niya, Yung? bukuran nito. Ulam niya. Andyan na kasi rolo. Nagkuha ka dun ma, ulam ko. Lang? Kuha ka dun. Lang? Isda. Ay, kumukulo na. Kumukulo na rin yung tiyan ko. Ayun, oh. Yung sa mga nananangalian din ang ulam niya. Salmon. At lalagyan ko pa nitong okra. Daming sili. Daming sili. Tapos pagkakain, maglalaba. Pagkakain, maglalaba. Yung pa naman sinigang sa... Hmm? Nakita mo na bang iyong forever? Asin pa lang yung lagay nito. Wala pang mga ganong sangkap. Asin saka sinigang. Nahandang iyalay. Amo na. Malagayan ma. Nandiyan, kasarolo dyan. Para kay Totoy. Ito. Oo. Dyan mo lang, dalawa ng iba. Oh. Oh, sa kanya. Oh. Yun lang yung iba.
Tapos yung sa amin, ay titimplahan ito. Wala ka na. Ayan, Ano ba? matabang lang yung sa kanya. Sa alaga namin. Ayan. Ay, gulay. May Mamaya. gusto ka ng gulay? Mamaya, kasalagay ko ng gulay. Ah, okay. Hello sa floor. Basta importante yung sabaw. Yoshi, ang lapit ni Yoshi. Tara. Yoshi, atras. Yeah. 5 viewers! Gata mo nga. Sabi niya, hindi mag-iipon na naman. Kulang pa yung asin. Ano ma? Mag-iipon na naman. Magnetyo. Magnetyo. Alam ko sa mga susunod na birthday niyan, ayaw niya nun eh. Mahiyan yan, magandahan na yan. Yan, yan. At masaya ako kasi nairas ko ng maayos yung birthday ng anak ko. At natupad ko yung ano, as alamid. Natupad ko na yung pangako ko nung kasagsagan ng mga opera ni Ami. Natupad ko na yung padasal, pasasalamat. At magdamag sa amin yung ano, yung patron namin dito. Kain na tayo mo. Okay na to. Bless na to. Birthday na pala. Oh, nandiyan si Alamid oh. Happy birthday. Happy birthday. Nakalive ka na ba? Magla-live ka ba? Okay na. Kung magla-live ka, sabihan mo kasi mag-out na ako. Ay, live mo na sa kanya. Hmm? Live niya doon. Kasi birthday niya yun. Ano, magla-live ka? Kaya blur, yung makuhay. Magla-live po ata si... Kung mag-live ka, sabihan mo ko. Kasi mag-i-end ako. Comment na siya. Grabe. Ah, Magpunta na lang kami ninong nasa mga inasal. okay. Maya na lang pagdating. Ayan, luto na. Tapos na. Ilagay ko dito. I-transfer ko. Ay, may naiwan pang ukra. Pang ukra. Mamaya ka. May pasok ba? Mano? May gawa ba ngayon kila Tricia? May pasok ba? Walang update sa akin. Para kung may gawa doon. Kung may gawa, pupunta ako. Bukas. Mayroon. Sige, punta ako doon bukas. Doon na lang sa kulay white ilagay. Dito. Hindi doon, no? Ito. Ito na. Man lang. Para makahabol yung ano.
revenue ko. Makakuha man lang ang pumasahe. Rachel Labis. Baka pag uwi, daan kami doon. Yoshi. Yoshi. Yoshi, oh. Nak. Masano ng funds mo? Patolder. Patolder. Yan, wala na nila. Ano na, oh. Yoshi, ako yun. Dami oh. Abot mo to sa amin mamayang gabi. Na, Joy? Ayan po at mag-out muna po ako. Yan. Mag-out muna ako. Maraming salamat po sa lahat na pumasok sa live. Yan. Saglit lang yung ating live. Thank you, Maraming salamat at kain muna kami. Kay Kuya Makoy, kay Kuya, Oh. kay Kuya, GPC, Kuya Bird. Tapos, kumusta yung viewers? Jan, Kay Jan Jan. kay Kyla, Hmm. at kay Kapatid Kyla ko. viewers. Alright. Kuya Rini. Ayan po, out muna. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood sa live. Alright. Nandang yalay.